Suwabeng kurbadang daan, maberdeng mga burol, at magandang tanawin. Yan ang katangian nitong lugar kung saan madalas pasyalan at hinihintuan ng mga dumaraan dito. Kaya't samahan nyo akong bisitahin at silipin ang kagandahan ng Simmacbot Viewpoint ng Paracelis Mt.Province. Good morning guys, welcome po sa ating panibago na naman vlog. At ngayong araw, ating naman bibisitahin itong Simmacbot Viewpoint dito sa bayan ng Paracelis Mt.Province. Tara, sama kayo sa vlog ko. Good morning guys, on the way tayo sa Paracelis Mt.Province. So andito na tayo sa tulay ng Cabanatuan at Aurora boundary. Yan, so approaching tayo Aurora, Isabela. Alright guys, nandito na tayo sa Rojas Bypass. Yan, so papasok na tayo dito sa papuntang Simmacbot Paracelis. Yan. Yan, so nag-improve na nga yung daan dito guys, papuntang Paracelis. So pasementado na siya. Kasi yung last na pumunta ako dito is rough road pa siya. Sinisimulan pa lang siyang i-widening. Tingnan nyo naman, napakalaki ng improvement. So less hassle talaga kapag sementado na itong daan. Okay? Okay guys, so bali highlight na lang yung aking pag-record dito sa motovlogging kasi hindi ako nagpo-focus sa motovlogging. So focus tayo sa itinerary which is yung sa Paracelis Mt.Province. Okay, tara, let's go. You know, kita nyo naman guys yung burol. Good morning mga kapadyak. Alright guys, paakyat na tayo dito sa Simmacbot. Yan. Tingnan nyo naman, berdeng berde. Nature. Yon, so believe rin ako dito sa mga siklista guys kasi nga malalakas ang kanilang mga tuhod kahit gaano kataas na ahonan. Alright guys, so nandito na tayo sa Simmacbot Viewpoint. So hindi na tayo pwedeng pumunta doon sa kanyang pinaka view deck guys kasi nga bawal, maigpit pa yung checkpoint dito. So kailangan mo magpresenta ng vaccination ID. Yun. Alright guys, maglakad-lakad muna tayo dito, no. Yun, maraming mga bikers dito tumatambay. Ang Simmacbot Viewpoint ay parte ng Mt.Province to Isabela Road. Madalas rin ang sea of clouds sa lugar na to. Medyo minalas nga lang kasi sikat na ang araw nung ako'y nakarating. Kaya wala tayong nabutan na sea of clouds.
Bukod sa magandang tanawin ay talaga namang napakasariwa ng simoy ng hangin. So ayun guys, tignan nyo naman yung view dito. Overlooking yung bayan ng Rojas. Alright guys, ahon tayo dito. Nature.
Yun, so napaka solid ng view dito guys. Yan. So makikita nyo naman sa aking drone shot, no. So recommend ko pumunta kayo dito guys. Yun nga lang, hanggang dito lang sa paahon. Bawal pa pumasok dun sa checkpoint. Kasi nga bawal nga raw kapag hindi ka taga mountain province. Okay. Sa ngayon, hanggang dito na lang muna at samahan niyo pa po ako sa aking susunod pang mga vlog. Huwag niyong kalimutang i-like at i-share ang video na ito. Mag-subscribe ka na rin sa aking YouTube channel. Maraming salamat po.